75 years. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Pakinggan, panoorin, agaran in real time, o balikan sa pag-scroll up and down. Mga balitang dapat malaman, impormasyong tunay at napakikinabangan. Saan ka man, sa buong kapuluan. Babangon sa bagong sigla. Kababayan, kasama ang social media. Powered broadcaster ng bagong mamamayan. Tapat sa pag-uulat. Ito po ang Presidential Broadcast Service. Radyo Pilipinas. Oras sa buong kapuluan ng Pilipinas. 3 minuto bago mag-alas 10 ng umaga. Mula sa pinakamalawak na newsroom sa buong Pilipinas. Ito ang Radyo Pilipinas News Update. Magandang umaga Pilipinas, magandang umaga Bicolandia at narito na po ang mga pinakahuling ulat na kailangan nyong malaman sa mga oras na ito. Para sa ating unang balita, pinaigting ng Bureau of Fire Protection Bicol o Region 5 ang kanilang kampanya laban sa mga aksidente dulot ng paputok at delikadong dekorasyong dekuryente ngayong nalalapit na Kapaskuhan at Bagong Taon. Layunin ng programa na masiguro ang kaligtasan ng publiko sa pamamagitan ng masusing fire safety inspections sa mga pampublikong lugar, terminal, pamilihan ng paputok at iba pang establishmento. Ayon kay Fire Superintendent Sarena Socorro Tularba, Chief ng Fire Safety and Enforcement Division ng BFP Regional Office 5, mas pinalakas ang visibility ng mga fire truck ngayong Kapaskuhan. Paiigtingin din ng BFP ang Oplan Ligtas sa Pamayanan sa pamamagitan ng pamamahagi ng IEC materials, pagbibigay ng paalala sa ligtas na paggamit ng Christmas lights at inspeksyon sa mga nagbebenta ng paputok upang maiwasan ang sunog at aksidente. Kasama rin sa akbang ang mahigpit na pagpapatupad ng Fire Code of the Philippines at koordinasyon sa mga lokal na pamahalaan at iba pang ahensya. Hinikayat ng BFP ang publiko na maging responsable at sumunod sa mga paalala upang masiguro ang maayos at ligtas na pagdiriwang ng Pasko at Bagong Taon. Para naman sa ating ikalawang balita, 900 na PWD sa Albay nakatanggap ng food packs mula sa PMFTC, katuwang ang Ako Bicol Party List. May buong ulat dyan si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Nagbigay saya ang PMFTC, katuwang Ako Bicol Party List sa 900 na person with disabilities sa Bayan Daraga at Kamalig sa Albay sa pamamagitan ng pamamahagi ng food packs. Ayon kay Congressman Attorney Alfredo Garbin Jr., layunin ng pamamahagi ng regalo sa mga PWDs ang pagbibigay importansya sa kanila at magkaroon ng inklusyon. Sa kabuuan bilang, 500 PWDs ang mula sa Daraga at 400 naman ang mula sa Kamalig. Nagpasalamat naman ang party list sa PMFTC sa patuloy aniyang pagbabahagi ng tulong at malasakit sa mga residente na nalawigan ng Albay. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Alamin naman natin ang ulat or update sa ating kalagayan ng Bulkang Mayon ngayon. 6 na rockfall events na itala ng FIBOC sa Bulkang Mayon. Alamin natin ulit ang buong ulat mula ulit kay Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Naitala ng FIBOC ang 6 na rockfall events sa Bulkang Mayon batay sa 24 oras na monitoring ngayong araw December 21. Habang 307 tonelada naman ang naitalang sulfur dioxide flux kada araw batay sa uling datos nitong December 10. Natatakpan naman ng ulap ang bulkan. Mayroon namang katamtamang pagsingaw sa bulkan na napapadpad sa kanluran Hilagang Kanluran at naitala ang pamamaga ng bulkan. Mahigpit ay pinagbabawal ng FIBOC sa publiko ang pagpasok sa 6 na kilometrong radius permanent danger zone at pagpasok ng walang pag-iingat sa extended danger zone o EDC at pagpapalipad ng anumang sasakyang panghimpapawid sa ibabaw ng bulkan. Nananatiling nasa alert level 1 ang bulkan, kaya paalala ng ahensya sa publiko na maaaring maganap ang pagputok ng steam o phreatic explosions, rockfall mula sa tuktok ng bulkan at pagdaloy ng lahar kung may matinding pag-ulan. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko Albay. Maraming salamat, Elver Arango. At ngayon naman, alamin natin ang buong ulat ng ulat panahon. So ayon sa pinakahuling
24-hour weather forecast ng Pag-asa, inaasahan ng maulap na kalangitan sa Bicol Region na may kasamang pag-ulan at isolated thunderstorms. Ang kondisyon ng panahon ay dulot ng easterlies na nakakaapekto sa rehiyon at maaring magdulot ng flash floods at landslides sa mga lugar na makakaranas ng moderate hanggang heavy rains. Inaabot ng light hanggang moderate ang hangin mula sa silangan hanggang hilagang silangan sa buong rehiyon. Ang katubigan sa baybayin na inaasahang slight to moderate ang alon na may taas na 0.6 hanggang 2.5 meters. Pinapayuhan ng publiko, partikular ang mga nakatira sa mababang lugar o malapit sa ilog, na maging alerto at subaybayan ang lagay ng panahon. Hinikayat din ang mga mangingisda at naglalayag na sundin ang advisory ng lokal na pamahalaan at Pag-asa upang masiguro ang kaligtasan ng lahat. Sa ating sunod na ulat, mahigit 70,000 na pamilya makakatanggap ng Christmas package mula sa LGU Legazpi. May buong ulat dyan si Christine Villanueva. Radyo Pilipinas Report. Mahigit 70,000 pamilya mula sa iba't ibang barangay ng Legazpi City ang inaasahang makakatanggap ng Christmas package mula sa City Government of Legazpi bilang bahagi ng pamaskong handog ngayong Kapaskuhan. Pinangunahan ni Mayor Hisham Ismail Katuwang ang 17 sangguniang panglungsod sa pamumuno ni Vice Mayor Luis Gutierrez ang programang naglalayong maipadama sa bawat sambahayan ang diwa ng pagbibigayan, pagkakaisa at malasakit. Ayon sa LGU Legazpi, ang pamaskong handog ay simbolo ng patuloy na tapat na paglilingkod ng LGU Legazpi at pagsisikap na matiyak na walang pamilyang maiiwan sa pagdiriwang ng Pasko. Para sa Bagong Pilipinas, Christine Villanueva, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Christine Villanueva. Sa ibang ulat naman, Bicol Regional Hospital and Medical Center nakahanda na ngayong holiday season. May buong ulat dyan si Diana Mendez. Radyo Pilipinas Report. Tiniyak ni Medical Center Chief Dr. Eric Raymond Draborar ng Bicol Regional Hospital and Medical Center na nakahanda ang kanilang tanggapan sa inaasahang pagtaas ng emergency cases ngayong holiday season. Tiniyak nila na nakahanda ang mga kagamitan, pasilidad, mga gamot, pati rin ang mga tauhan para tugunan ang mga pangangailangan ng mga pasyente ngayong Kapaskuhan at Bagong Taon. Paalala naman ni Dr. Draborar sa publiko na ugaliing kumain ng maayos, mag-ingat sa kalsada at umiwas sa mga ipinagbabawal o mga delikadong paputok. Para sa Bagong Pilipinas, Diana Mendez, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Diana Mendez. At sa ating huling ulat, 4 na matataas na kalibre ng baril na recover ng kasundaluhan sa Camarines Sur. May buong ulat dyan si Elver Arango. Radyo Pilipinas Report. Sa isinagawang operasyon ng kasundaluhan, na-recover nila ang 4 na matataas na kalibre ng baril sa Sitio Benguet, Barangay Pinamihagan, Lagunoy, Camarines Sur nitong ika-20 ng Disyembre. Ang mga nakuang baril ay kinabibilangan ng 4 na M16 rifles na mayroong magazines at bandoliers sa arm cache ng NPA. Ayon sa 9th Infantry Spear Division Philippine Army, ang matagumpay na pagkakakumpiska ng 4 na baril ay resulta ng sunod-sunod na impormasyon na kanilang natatanggap matapos na kumalat sa social media ang pagkakatuklas at pagkakarecover ng 45 baril ng NPA sa Labo, Camarines Norte. Ang pagkakatuklas ng pinagtataguan ng baril ng mga NPA ay malaki umanong kabawasan ayon sa 9th ID sa kakayahan ng mga natitira pang miyembro ng nasabing grupo. Pinasasalamatan naman ng pamunuan ng 9th ID ang mga residenteng nagbibigay impormasyon sa kanila. Pagsisiguro naman nila sa publiko na kaagad nilang bibigyang aksyon ang anumang impormasyong kanilang matatanggap. Para sa Bagong Pilipinas, Elver Arango, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. Maraming salamat, Elver Arango. At yan po ang paspasang balitaan natin ngayong umaga. Upang manatiling updated, i-like at i-follow ang aming official social media accounts at Radyo Pilipinas Albay. Buong persa magbabalita, ito po sa Emmanuel Bongkutin, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko, Albay. We know you're always on the go. Pero ang mahuli sa balita is always a big no-no. Kaya Radyo Pilipinas is here to keep you updated. Reliable news delivered to you as it happens. Para sure na wala kang mamimiss. Bookmark our website at www.radiopilipinas.ph. Follow us on Twitter at Radyo Pilipinas 1 and like us on Facebook at www.facebook.com/Radyo Pilipinas 1. Together, let's dismiss disinformation. Radyo Pilipinas.
Minsan bumabagyo, may luhang pumapatak sa ating bayan. Sa bawat sulok may bakas, ngunit sa dilim may ilaw na magliliwanag. Ang boses sa himpapawid, nagpapaabot ng yakap. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, alisa sa hindong istasyon, Radyo Pilipinas Salbay, abot kamay na Pasko, narito na ating salubungin. Sa himpapawid kami kasama ninyo. Patuloy ang serbisyo publiko. Naaalala mo bang panahon ng pagsubok? Nagkaurusad ang kabos, may nagpaabot ng tabang. Ang bawat albayano, pusong handang umagapay. Ngayong Pasko, sa gitna ng lamig, init ng pagkakaisa, ibahanta. Liwanag ng mayon, saksi sa ating tibay, ilaw ng pag-ibig, huwag kalimutan. Sa Radyo Pilipinas Salbay, sa iyong kaugmahan, patugtog matutuudan. Radyo Pilipinas Salbay, nagtatarabangan, di lang balita, di lang awit, kundi pag-asa ang halik. Abot kamay na Pasko sa bawat pamilya, ang serbisyo publiko, misyon na di matitinag. Maumang Pasko sa bilog na probinsya, Radyo Pilipinas, Radyo Publiko. ngayong Pasko kita magkakasama.